0.8. Lagyan mo natin guys ng ano. Ito yung side of cable tray. Ito yung side ng cable tray guys. Sa taas, lagyan natin yung side. Ayan, para mas klaro guys. So sunod, kunin natin yung kinuha nating angat. Tapos i-actual natin dito guys. Kunin mo natin yung gitna. Yung gitna niya. Ilalagay natin sa kabilang sa taas ng cable tray. Tapos guguhit tayo dyan ng 0.8 guys, 0.8. Pero hindi pa yan yung saktong sukat guys. Ongoing pa lang yan, ongoing. Yan, susukatan muna natin yung 0.8 na yan. Pati sa baba, i-diretso muna natin yan. Ayan. Ayun, nakuha na markingan natin ng 0.8 guys. So next step tayo, 1.5 guys. Yang 1.5 cm na yan, yung kalahati ng cable tray. Ayan, 1.5 yung kalahati ng cable tray. So yan, i-actual natin dyan. Yang 1.5 guys, itatapat natin yan sa baba ng cable tray, at ang kabilang dulo guys ng 1.5, yan, i-move ko yung ano, itatapat mo guys sa guhit na yan, hanggang dyan. Kung hanggang saan siya yung guhit. Yan, kita nyo guys. Yan, hanggang dyan yung 1.5 guys, hanggang dyan. Yan, hanggang dyan. Dyan niya gustong magtagpo. Ayan. Ayan, hanggang dyan yung 1.5 natin guys. So sa kabila din, ganun din guys. Ayan, itatapat mo lang guys sa tuwid na guhit. Itatapat mo lang yung 1.5 kung hanggang saan hanggang saan siya. Ayan. Ide-diretso natin yan guys. Yun ang pinaka final na guhit natin. Ayan, ulitin ko yung isa. Ayan, itatapat natin yan. Parehas na. 1.5 din yan guys. Yung anong sukat natin sa taas, ililipat lang natin dyan 1.5. Ayan. Ayan. So, yan, ide-diretso natin yan guys ngayon. Ito na yung pinaka ano guys, sukat talaga niya. Diyan lang siya. Diyan lang siya nagtagpo. Ayan, yung highlights guys, nilipat ko lang diyan. Ayan. Ayun. So, pag idiretso natin yan guys, yun ang pinakasukat natin. Nakakatingin. Ayan. Ayan, klaro na guys ha. Ayan. Yun ang susukatan natin. Yun ang bawas natin. Yun ang pinaka final na bawas guys. Ayan, ilan yan? 1.7. 1.7. Yan, lagyan natin ng arrow. Sa kabila, lagyan natin ng arrow. Ayan, final natin. Sukatin natin ulit.
1.7. Okay, yan na yung bawas natin guys, magkabilaan guys. Ayan, huwag malito guys ha. Comment nyo lang sa baba guys kung saan kayo nalito. Ayan, yung travel naman natin guys, yung travel pataas, pinaka travel niya, sulat natin 10.1 cm. Ayan. Diyan tayo sa baba guys magsukat ng travel. Ayan, lagyan mo natin ng araw para mas klaro. Tapos susukatan natin ng 10.1 cm. Ayan, dyan. Dyan. Punta doon. Lagyan natin ng araw. So, yan. Ayan yun. Ayan yung sukat. So, ngayon. Susunod is 1.7. Ayan. Yung sukat yan guys. Ganun din sa kabila. So, pababa naman tayo. Bawas yan guys. Pababa. So, kasunod ng 10.1 guys. Pag malito guys ha, kasi sa baba tayo magbawas. Kaya kasunod ng 10.1 cm, doon tayo magsusukat ng 1.7. Yan. Yan, 1.7 yan guys. Okay. Kasunod ng 10.1 cm is 1.7 cm. Hindi na tayo pataas guys ha, yung bawas natin pa, yung angle sa taas, pababa na kasi sa lisi. Yan, sa baba, iskunin natin yung kalahati niyan, ipupunta natin sa kabilang side, sa taas ng cable tray. Ayan. Ayan. Okay. So, parehas lang yan guys, 1.7. Ayan. 1.5 guys, ayan. Kalahati ng cable tray. So, pinaka final nga bawas natin 1.7. Ayan, yung distansya niya taas travel. Ayan, yan yung pares lang 1.7 ang bawas ng ano natin. Yun ang bawas ng angle natin. So guys, i-apply na natin dito sa ating cable tray. Ayan, gumawa ako ng cable tray guys. Ayan, 3.1 ha. Ayan, kukunin natin yan. I-copy paste lang din natin guys. Copy paste. Ayan, 3.1. So, sulat natin. Ayusin muna natin. Ayan. Medyo lumabo yung camera natin. Hindi nag-focus. Mag-focus ka naman. Ayan. 3.1. 3.1 cm. Okay, ayan, pinakauna guys. So susunod, ipupunta natin sa taas yan guys, kasi yan yung kalahati. Kasi sa taas tayo magbabawas. Ayan. Ayan. 1.7. Yun ang i-ano natin sa taas guys, isusukat. Ayan. So, hahatiin natin ang 1.7. So, ayan ang kalahati guys. Ayan, kita na sa camera guys. 1.7.
Ayan. Igigitna lang natin dyan guys yung 1.7. Saka natin guguhitan ng sa gilid, pinaka-angle niya. Diyan tayo magka-cutting. Okay. So, sa kabilang side naman guys. Sa kabilang side ng cable tray. So, ikunin natin yung gitna. Yan. Dito sa kabilang side. Yan. Mas maganda guys, may eskwala tayo guys. Pag actual na guys, eskwala o right angle para mabilis maglipat ng guhit sa paikot ng cable tray. Ayan, tapos kukunin na ulit natin na ang sukat ng bawas natin na 1.7 cm. Yan. Igigit na lang natin dyan guys sa guhit natin yung 1.7. Ayan. Okay. Guhitan natin kabilaan side para maporma yung angle. Ayun. Ayusin lang natin. Tuwid natin. Ayan. Hop. Hop. Okay. Ayan guys. Ayan, nalipat na natin sa kabilang side. So, susunod guys, sukatan naman natin yung travel. Yung pinaka-travel niya, 10.1. Sa baba ng cable tray tayo magsukat guys ha. Kasi dyan tayo mag-umpisa, paangat. Ayan, 10.1. Yung dali. Ayan. Yan yung 10.1 natin. Ayan. So, susunod, yung 1.7 guys. So, ganun din ang gagawin guys. Dun sa pattern natin, ililipat natin dyan. So, sunod ng 10.1, 1.7 guys. Ang isusukat dyan. Kasunod ng 10.1. Kasi sa baba naman tayo magbawas guys, sa baba. Hindi na pataas kasi sa kabila pataas yung angat niya. So dito naman sa pangalawa pababa tayo. Kaya sa sunod ng 10 cm 1.1 naman susunod. 1.7. Ayan yung kalahati noon guys. Ililipat natin sa taas. Gaya dito sa pattern natin guys sa baba. Ayan. Kaparehas lang din. Ayan, tapos guguhitan natin dalawang gilid para ma-view yung angle natin na babawasan. Ayan, nakikita natin ang angle natin guys. So ililipat lang natin sa kabila lahat ng guhit na yun ililipat natin sa kabilang side ng cable tray. So dito naman tayo sa ilalim. Ayan, didiretso lang natin yung guhit. Ayan, sa kabilang side. Tapos yung gitna itatransfer din natin yan sa kabilang side. Ayan, isalin na rin natin pagguhit no, yun. Ayan, gitna, kabilang gilid. So susunod sa gitna. Ayan, gitna. Ayan, tapos guguhitan natin sa bawat gilid. Op. Okay, ayan guys. Tapos na ating pagmamarking guys. Okay, yan yung itsura niya guys.
markingan na. Yung una, yan ang ano guys, yan 10 cm yung distansya, yung bawas niya 1.7. So guys, kakatingin na natin para matapos na. Kuha lang tayo ng gunting. Sana ba yung gunting? Dito lang yan eh. Gunting magpakita ka. Gunting, saan ka na? Dito na guys. Dito lang pala. Ayan. So gugupitin na natin guys. Para makita natin yung itsura. Oop. So tatanggalin din natin ang nosing yan guys. Totoong cable tray guys, tatanggalin din ang nosing. Ganyan din, ganyan. Ganyan ang pagka-ating. Ayan. Ayan ang nosing niya. Op. Ayan. So ganyan ang itsura niya guys. Nakatingan. Ayan. Tapos dyan tayo lalagyan na natin ng bolt and nut dyan. So kung walang butas guys, sa totoong cable tray, bubutasan natin yan ng drill or battery drill. So ngayon lagyan natin ng glue para dumikit. Ayan, para makita natin yung itsura guys, kung parehas ba sa pattern natin. Ayan, hipan ko lang. Okay, didikit din. Sa kabilang side, ganun din. Didikit natin. Ayan. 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 Hipan ulit natin. Okay. Lagyan pa natin para mas matibay. Ayan. Okay. Hipan ulit. Okay. So tapos na tayo. So sa pangalawa guys, kakatingin natin. Ayan. Kabilang side. Ayan. So ididiretso natin guys yung cutting natin. Ayan. Hanggang dyan lang. Sa pagtutong cable tray guys, ganyan lang din hawa, hindi mo ididiretso guys. Kasi mapuputol. Kailangan walang putol guys. Ayan. Sa totoong cable tray guys, may nosing yan guys dyan sa taas ng cable tray. Kaya yun ang hindi natin puputulin para diretso yung ground nya. Hindi na tayo maglalagay ng grounding. Ayan, bawasan lang natin guys yung matulis. Ayan, yan yung itsura nya guys. Ayan. Tapos yung overlap guys, ilalagay natin yan sa ilalim para maganda tingnan. Make sure guys na yung mga overlap na yun guys, yung mga nakalawit na mga sa pinagkatingan natin guys, yung lalagyan ng screw, dapat linisan natin yan guys. May mga panlinis naman guys sa cable tray, sa mga kinatingan, yung file. Yan ang kikiskisan natin yan guys. Kung walang file guys, may dami namang mga scrap na rod, yung threaded rod guys, yun ang kikiskis natin dyan sa kinatingan natin sa cable tray para hindi siya makakasugat sa kable natin.
Yun ang number 1 guys na nakakasugat, lalo na pag cable pulling. Kaya make sure guys nga lilinisin natin yan sa loob, kasi para walang problema sa pagbabatak ng wire sa loob. Ayan guys, ididikit na natin. Dito sa ilalim guys, para mas matibay, hindi matatanggal. Ayan, ayan, yan yung itsura niya guys. Offset. Ayan, itong nakalawit na to guys, sa ilalim ididikit din natin yan para hindi makasugat pag may kable. Ilalapat din natin yan sa cable tray, kabilang side. Lagyan ng bolt and nut. Okay, ayan guys, nakalapat na lahat. Ayan, so ilalagay na natin sa pattern guys kung sakto ba sa pattern natin, hindi ba nagsisinungaling kung mga sukat natin. Ayan guys, ayan yung cable tray natin, saka natin yan yung cable tray natin na pagdugtungan. Ilalagay natin kung lapat na lapat ba. Okay guys, sakto. Sakto guys, pasok na pasok sa mga ducting guys. Ayan sa 4 na ducting lusot ang cable tray natin. Ayan, basta sundan nyo lang guys ang mga ginawa natin. Ayan, usog natin. Ayan guys, ayan ang finished product natin. So okay guys, lusot ang cable tray natin, lusot sa 4 na ducting na nakaharang ng isang opsitan lang. Ayan, equate natin para ayun mas kita. Ayun, pasok siya sa taas ng ducting. Ayan, pati sa baba pasok na pasok din. Ayan, okay guys. So huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko guys, Kabisdak-G TV. At i-click nyo na rin yung bell notification guys, para ma-notify kayo sa susunod kong mga video. So ito guys, kunin na, susukatan natin guys kung hanggang sa anong ilang degree ang nagawa nating offset. Ayan, ito guys, protector guys, malalaman natin kung ilang degree ang nagawa nating offset. Ayan, kasi malamang hindi to 45 degree guys, baba pa to ng 45 degree. Ayan, so mga 30 degree guys yung nagawa nating offset, 30 degree. Ayun, sakto sa 30 degree guys. Ayun, susulat natin para makikita nyo guys. Okay. Okay, 30 degree. Ayun, yan yung degree na hinanap natin guys. Okay, so yun lang guys. So, ibabalik ulit natin siya sa pattern natin para mas clear guys. Ayun, saktong sakto guys. So hanggang dito na lang guys yung video natin. So sa susunod guys, gagawa pa tayo ng iba pang mga cutting guys, about sa cable tray din. Kung anong gusto nyo guys, i-comment nyo lang sa baba.